Hello guys! Let's review my new hair curler that I bought from Amazon. So, ayan siya guys. So, ayan. Very handy to guys. So, ayan siya. So, buksan na natin. Kung anong meron siya dito sa loob. Ayan guys, yung kanyang manual. So, dyan mo makikita lahat yung kung paano siya gamitin. So, yung kanyang lalagyan, ayan siya sa loob, ayan siya. So, meron siyang free na suklay. Meron siyang dalawang ipit. Ayan yung ipit kapag yung gaganyan mo na yung buhok mo, diba? Ayan, gaganyanin mo buhok mo. So, eto, gagamitin mo siya. Ayan. Meron siyang free pouch. Ayan yung pouch niya, ang ganda niya. Tapos, ayan siya, yung kanyang ayan, USB. So, babasahin ko siya rito guys, yung kung paano mo siya gamitin. Yung pictures by niya. Ayan siya. So, power 40 watts. Then, continuous work time up to 1 hour if 200 Celsius. Then, ceramic coated curl chamber with diameter 19 mm. LCD display. Temperature regulator 150 to 200 Celsius. Then, curls direction switch. Left and right. So, kung right, isi-switch mo siya sa right. Kung left, isi-switch mo siya sa left. Ganun ang tamang paggamit niya, guys. So, mamaya, ipapakita ko sa inyo kapag kung saan ako nag-start, left or right. So, ipipindutin mo lang yun. So, yun. Time regulator of styling, 8 to 18 section. Audible indication system, PTC heater, USB charger, power bank function. So, kahit saan ka talaga magpunta, guys, pwede mo siyang dalhin. Basta meron kang, kung dala-dala mo yung USB mo or yung charger. So, napaka-handy niya talaga. So, kaya ko siya nagustuhan. Nung nakita ko siya sa commercial, ay, sabi ko, gusto ko to. So, ayan siya, guys. First time ko siya talagang gagamitin. So, syempre, hindi pa perfecto. Kasi first time di ba? So, ayan siya, guys. Yung kanyang, yung switch. So, pipindutin mo yan. So, yun. Narinig nyo siya? So, yun. So, nakalagay sa kanya right. Yan. So, right. Hindi ko alam kung nakikita nyo. So, basta yun. Pindutin mo siya right. So, ngayon, ang gagawin ni Always Mabel is, iipitin mo na ni Always Mabel, guys, ang kanyang buhok. So, yan. Para mag-start na tayo. So, yan. Sana perfect. Sana perfect ang gawa ni Always Mabel. At sana maganda. At sana bagay kay Always Mabel. So, ayan, guys, right tayo, right. So, pag nilagay mo yung hair mo, ganyan, kailangan yung tama lang na kaya niya. So, pipindutin mo siyang ganyan. So, kailangan tapusin mo yung tunog niya bago mo tanggalin ang iyong buhok. So, yun, tapos na. See, guys, ang ganda-ganda. Ay, nako. Gustong-gusto ko siya. Wala kang kahirap-hirap. Unlike yung isa kong ginagamit, talaga napapasok ko yung tenga ko. Kasi, pag hindi ka talaga marunong, ang hirap niya. Unlike ito, napaka-easy niyang gamitin. Kaya, buy now. So, ayan. So, hintayin ulit ang tunog bago mo siya bitawan. Okay? See guys, ganda niya na. Ganda niya. Gustong-gusto ko siya talaga. So, hindi nagkamali si Always Mabel. Okay. Okay. So, yun. Love it talaga.
So, ayan. See? Ganda niya guys talaga. Oh. So, dito na tayo ngayon sa left. Left tayo. So kung ililipat natin siya sa left, so, pindutin natin ito. Ayan. Yung right, pindutin. Pag nakita natin siyang nag-blink, so, pindutin natin ngayon yung left para pumunta siya sa left. Ayun siya. Yan. Yan, nasa left siya ngayon. So, dito tayo sa left ngayon, guys. Ayun. Ayun. Ganun siya kaganda pag nagkulot. Talaga naman. Yan. Ganda, oh. Diba? Ganda. Hindi naman ako ganun kagaling mag-ayos ng buhok. Practice. Practice makes perfect, diba? Okay, almost done. Sa baba pa lang to ha. Taas pa. So, tiis ganda. Tiis ganda sa tayo dito. Kung gusto mo maging maganda, tiis-tiis. Okay. So, meron hindi nakulot. Ito. So, pagdating sa bangs, ayan, nasa left pa rin tayo. 180 Celsius lang. So, ayan. See? So, hanggat hindi tapos yung bit niya. Huwag mo siyang bibitawan, yung pagka-press niya. Okay. See? Kita niyo? Oh, di ba? Ganda. So, right na tayo, guys. So, right.
Sus. Danda, oh. Okay guys, thank you so much for watching. And nag-enjoy talaga ako guys sa portable hair curler na to. So kung gusto nyong bumili, check the link below. That's all for today. I love you all. Bye!